ng medyo aral na rin sila. Kaya medyo natutuwa naman ako na, na ano, lahat ng ano, diba? At least natututo lahat. saka so, nag-share tayo ng mga ano. Yung mga, yung iringi sa cocktail, medyo sensitive yun. Pa, hindi naman siya parang kasing sensitive ng Avix. Pwede ko siya ilagay dito, pero nilagay ko siya dito kasi medyo pricey siya. Medyo rare din talaga. Uh, 3.5 bang isa, mga ganun. 3.5 to 4K. 3K to 4K. Ganun yung mga price range siya. Kaya ako siya nilagay dito. Um, nilagay ko siya dito kasi para alagaan na mabuti. Kasi once na hindi mo siya na-maintain ng maayos, may tendency siya dumiklop. Lalo na pag slings. Nasa, pag hindi pa siya umaabot ng mga 6 in star. Ganun. Oh, yung mga slings kasi, ang uh, tendency niya yan, pag mga ganyang nasa stage pa ng 1 to 5 in star, medyo, mm, medyo baka magkaroon ka pa ng problema pag hindi mo na-maintain. Eh. Siguro pag nasa mga 6 to instagram star yan, above na, mga juvie to ano na. Medyo pwede ka siguro mag-neglect kahit konti, pero nasa sayo pa rin yun. Pero I suggest na wag. Kasi hindi mo alam, lalo na ngayon, summertime, bigla lang ng tumitiklop yung mga yun. Hindi mo nga alam kung bakit eh. Diba? Tumitiklop na lang. Okay? Um, tapos dito naman tayo sa advance. Okay? Dito sa advance, nilagyan ko na steer me. Nilagyan ko ng... Uh, teraposa nilagyan ko ng Pampabuteus, tapos nilagay ko ng nilagyan ko ng Epipobus. Oo? Okay? Epipobus PC. Ngayon, bakit? Bakit sabi? Sabi, ba't ang dami yan? Kasi, iba-iba um, requirements nila. Okay? Uh, ah, ang teraposa um, pwede siya sa medium dry. Okay? Yan. ngayon na ng sample. Taraposa Steer Me. Yan. Pwede yan sa medium dry. Uh, itong uh, mga ito kasi, as you can see, medyo leggy sila, di ba? Leggy sila, saka, ano, med, med medyo may, may, humidity requirements itong mga ito. Uh, kailangan ito ng, na ma-maintain mo yung substrate nila na maayos. Kaya ang ginagawa ng iba, is nagba-bio balls. Ano nyo ba yung bio balls? Yan, na nabibili sa um, Zoomed. Okay. Ang ginagawa nila, naglalagay sila ng substrate na mataas. Tapos mataas na enclo. Sabi, kinakapalan lang nila yung subs. Pero mga ganyan yung mga space nung ano. Siguro mga enclo, pag mga nasa sub-adult na, pag mga ganito, mga slings, okay lang yung ganyan. Dito mo i-maintain yan eh. Pero pag mga nasa, um, mga nasa 4 inches na, kasi mga nasa 4 inches na, kailangan mo na siyang gawa ng gano'n. Okay? Ng ano. Tapos kailangan mo maglagay din ng um, konting pit moss pag nasa mga ganong stage para masigurado mo pag hindi ka matayuan ng ano ng substrate at least may moisture na makukuha sa gilid. Sa kaminsan ginagawa nilang bedding, kinukuha nila tapos kinaka kina uh, inaayos nila ginagawa nilang bedding yung pitmos. Uh, pit moss. Okay? Ayun, kaya, kaya, meron tong requirement uh, hindi to pwedeng sa sobrang init dahil titiklop talaga to. Nasa ano lang to 30 to 32 28 to 32 29 gano 29 to 32 Yung temperature nga Okay um, Tasang yung sa Sir, lamig naman sa bahay mo 32 Ay, hindi po mainit po dito sa bahay ko Mainit din po sa Doon sa isang kong bahay Mainit din po sa facility Ang ginagawa po namin dito Nanagay po namin sa loob ng mga bin Okay Para ma-maintain yung temperature Hindi mag-fluctuate Hindi magkakaroon na shock Yung tease Kasi Ah uh, yung mga tispo na shock din yan pag biglang lamig, biglang init. ah uh, Malalaman nyo yan pagka nag-i-import kayo. Hindi nyo pa pwede basta-basta ilabas agad ng ano ng todo na galing sa mainit sa sa malamig. Titiklo po yan. Uh, kailangan nyo nasa proper templa. Okay? At nandito na po tayo sa pinaka sikat na sikat na pampo na lahat po umiiyak. Lahat na Pilipino umiiyak sa pagpapalaki. Okay, lahat na lang po nagre-reklamo na sir, patay yung isang mold pa lang. Sir, ano? And hindi siya mura. O, oh. as kita nyo naman, kakamot lang. Okay. Ayan. Paano po ako mag-maintain ng pump po? Ganyan lang po. Alam nyo problema nyo, mga sir? Kasi po, silip kayo ng silip. Okay, madali ma-stress yung mga yan. Kaya kailangan, hindi nyo siya masyadong gagalawin. Pero for the sake of this video, gagalawin ko siya para sa inyo. Okay. Uh, kakamot lang din yan. So, ang subs ko, pampo, maintain. Pag hindi nyo maintain yung subs, huwag nyo expect yung mabuhay yung alaga nyo. Okay? Tandaan nyo yan. Um, idadamay ko na rin yung feeding kasama si Teraposa. Hindi po ako nagpa-power feed nito mga to. Tandaan nyo. Okay? Magpapakain lang ako nyan Nang marami. Yan, ipagpagpa. Ng marami kapag bagong molt katulad nito. So, mamaya, pag mag pagpapakain po ako, uh, lalagyan ko ng dalawa, tatlo. Okay? Dalawa na, na tamang mga 2 cm na pagkain. Okay? This one is around 1.5 inches. Okay? Kita-kita nyo naman. Bagong matlahat yan, Walang kadaya-dayan. Diba? Diba? Ayan. Pero nakamaintain po. Tingnan nyo. Nakamaintain yung subs nyo. Moisted yung subs. Kaya hindi sila nahihirapan mag-mult hindi ko po sila nilalagay sa mga special na enclosure kasi po may hirapan silang kumain tapos may hirapan pa sila magmold okay tapos sa uh, tingnan niyo na rin po yung butas na nilalagay ko sa ano sa napakalit ng tamtaks lang po yung butas 1 2 3 4. Apat na butas lang po nakalagay dyan. Para po ma-maintain yung, moisture ng substrate, kailangan nyo pong gawin yon Hindi nyo po kailangan magvents vents ng napakadami katulad ng mga sinasabi sa inyo ng sino sino Okay? Kailangan daw naka-vent para hindi daw mainitan. Hindi po, baliktad po. Pagka po tinamaan ng ng hangin ng substrate, magkakaroon po ng humidity yan. Tandaan nyo, magkakaroon ng humidity. Pag nagkaroon ng humidity, tapos marami yung vents nyo, lalabas yung humidity sa loob ng, na, ng eklo nyo. Okay? So, bakit ka pa, nag, ano pang silbi nung nag ka kung ladamihan mo din yung vents, di ba? Tama ba? Common sense. Tama, di ba? Pag nagdami ka ng vents, hindi, hindi ma-hold nung, nung deli cup or inclusion yung humidity. Ganun po yun. Uh, Ipapaliwala ko sa inyo yung simple. Napaka-simple yung intindihin lang, di ba? Mag-spray ka para kumuha ka ng humidity. Tapos, bubutasan mo naman ng marami. Di ba? Pag pumasok yung hangin dyan, tumama doon sa ano. Pag maraming butas, lalabas din yung ano. Pag huma pag maraming ah... Uh, uh, cold air dyan, lalabas din yung tinamaan niya yung substrate, hindi mag-create ng humidity kahit mainit. Kasi lalabas din yung ano yung, yung humid. Hindi na, hindi na, humid sa loob ng egg or ng deli cup. Di ba? Ngayon po. Saka napaka... Hindi ko nasasabihin sa yun. hindi ko na sasabihin sa inyo daw magyayabang sa inyo kung ano kung bakit ano kung mahirap magalaga. Medyo mahirap 'to. Pero once na nakabuhay ka na mga 'to, ah uh, isa nang, ano, pwede ka na mag-keep kahit anong ano mo. Pero as you can see, malilaki na yan. Tapos, may sinample pa yata ako dito. Ito ang plati ni, ano, ni, ni Elson Vega. Ayan. Kaya lang sold na po ito. Female niya, plati makita niya naman, no? Oh. Galit na galit, o, oh. ba? Diba? Galit na galit lang. O, oh. ayan. Plati yung, ayan. Sige, ito yung mga tamang medyo good size na. Okay? Tapos pupunta na po tayo dito sa last, sa Efebobos kay Ngayon, una-una, bakit po nandito to? Okay, sabihin nyo, sir, ba't nandiyan yan? Eh, 1-8 lang yan, di ba? Sabi niya, nandito po to kasi ito ang pinakil ng pag-alaga ng tarantula. Okay. Kung gusto mo maging malupet, mag-alaga ng teas. etong, ano, etong buhayin mo. Okay, sa mga Efebobos, murinus Morinus, uh, roof uh, uwatuman, yan po ang mga alagaan nyo. Kung talagang malaman nyo magaling kayo, gusto nyo i-challenge yung sarili nyo, ito po. Pero hindi sila regularly available, okay? Uh, this one require, requires uh, consistent maintenance, uh, especially with spiderlings, okay? Um, ang nakikita ko lang malaki dito sa Pilipinas, iba-iba. Si James meron yan. Si James Belandres, yan, meron yan. Um, ma magaganda yung mga epipobos nyo mga yan. Okay? Si Cheryl, Cheryl meron din. Saka may mga, marami pang iba meron, pero hindi ko lang maano ako meron ako nito malalaki. Uh, dalawa yata. Uh, nagsimula sa lima yun. Okay? Dalawa lang na buhay ko. Okay? Um, so, uh, kailangan nito ng, ng proper humidity. Um, um, kailangan ng mga pre-hole nito. Kailangan ito ng consistent na temperature. Hindi ka pwede mag-fluctuate. Um, kailangan mo tignan pag nagpapakain ka. ah uh, kasi minsan hindi siya aggressive na eater. Pag nagpakain ka na medyo malaki, medyo sensitive to. Tumat tumatakbo agad din minsan to pag ano, eh, uh, ano kaya medyo mahirap siya i-maintain. So, yan yung mga ano mga stages na mga saka mga teeth na pwedeng ano uh, for na pang beginner uh, to intermediate, intermediate, uh, to rare, uh, to to advanced pala, sorry. Pangit pagpakinggan yung rare. Eh. Pag sabihin nyo, mahal lang kaya nilagay dito. Hindi po. Kaya po yung pool naging mahal. Ito, mura, di ba? Kaya po naging mahal yan kasi merong rare po yung Mahirap po bumuhay. Saka may requirements talaga. Okay? At maraming maraming salamat po sa mga lahat ng mga nalood ng video na to. Please don't forget to uh, subscribe like and share my videos para po sa beginners, uh, intermediate and advanced keepers po ito mga ito. Um, wala na, may problema po ako. Wala naman po ang problema kung gusto nyong bumili ng ganito. Wala naman problema yon Pero, sisiguraduhin nyo lang na makikinig kayo sa video ko. Okay? <laughs> Kasi once na bumili ka nyan, for the sake of fame dahil meron kang ganito, may ganyan ka, may ganito ka, eh nagkakamali po kayo. Hindi <laughs> niya po mabubuhay na maayos. Lalo na pag wala kang experience galing dito. Hmm. Galing, kung sa say galing dito. Pati ba? Ito, magtitibay talaga to Pati mga formictopus. Ah, Tapol ko lang ha, ah, kasi baka may magtanong ng formictopus. Opo, yung formictopus po dito. Opo. Ito po yan. yan. ko na rin dito yung formic formictopus species. Formictopus, pambiginer to hardy dito, uh, kahit matuyo to, kahit hindi mo pa to, mat, mat matibay po to mga to. Okay? Ano ba to? Lancerides. Ayan. Okay? Matitibay po yung mga yan. Kahit po hindi nyo may maintain yan, magpakain lang kayo dahil solid po yan. Okay? Hindi po patayin. Uh, giant species, maabot ng 9. 9. Nung siya nag 9 lang, alam ko, 9. Wala akong ano... Pinakamalaki ko at Tricumatus 9.25, 9.5 inches pinakamalaki. Uh, pinakamalaki pinakamalaking Formicidopus species para sa akin sa Tricumatus. Wala punta palo doon. Meron akong adult niyan. Kaya i-post ko sa ano. Pero 'yun lang, Tapos, Tapusin ko na po 'yung video, medyo mahaba na. Please don't forget to subscribe, like and share my videos. Ah, uh, maraming maraming salamat din po sa lahat ng tumatangkilik sa Southside Exotic TV. Sana po uh, mag-comments kayo pag may mga species kayo. Magre-reply naman ako dyan sa baba. Uh, ano, mm, huwag nyo na lang yung PM sa FB. Medyo sabihin na nabero ko eh. Sa mga price, dun sa price list, wala po ang price list. Uh, hindi po ako masyado nagbibenta dahil naka-warranty tayo. Okay? Pero maraming maraming salamat sa lahat ng mga tangkit ng Southside Exotic at Uh, Thank you. Please don't forget to like, subscribe. This is my vlog number 2 and I'm uh, puputulin ko na po. Ciao. Bye-bye.